Namili ako ng keyboard kasi parang nasira yung aking keyboard. So, ayan. Universal 2.4G USB wireless keyboard and mouse combo. Combo na siya. Arteck. So, ayan. So, ito siya. Baliktad ko. So, taran. Ayan siya. Maliit lang siya. Maganda. So, may on and off dito. May on and off dito siya. Ayan. So, ayan siya. Kaya ko nagustuhan ko kasi may ano siya, may mouse. May mouse siyang kasama. So, ayan siya. Kasi yung mouse ko, nagluluko na. So, ayan. So, ito yung ipaplug natin sa ating laptop. So, ayan. I-plug natin sa ating laptop. Okay. Balik natin ito. Ayan siya. So, Tadaan! Ang cute! Ayan siya. Cable charging siya. Charge na pala ito. Try natin. So, ayan, ito. Ilalagay ko dito sa gilid. Okay. Then, ito yung mouse. Pindutin natin yung on. Ayan, ilaw na siya. Oh, ganda. Hindi kagaya ng isa. Nahirapan ako dun sa isa. Ayan. Ngayon, ito naman. Wireless na ito. Tignan natin. Kailangan natin i-on. Ayan, naka-on na siya. Okay. Punta tayo sa So, ayan. Ayan si Cheryl Steven naka-live. Natin mag-comment. Natin. So, mag-comment tayo. Ayan. So, ayun. Ayun. Soft touch pati. Ang ganda.